What's up guys? Welcome back to our channel. For today's cooking vlog with my mom, gagawa tayo ng cheesy potato balls, and at the end of this video, magbibigay kami ng ilang suggestions. Let's start! First, hugasan at pakuluan ang patatas hanggang sa lumambot ito. Then, habang nagpapakulo, ihanda na natin yung ibang ingredients. Ngayon, mas madali na natin itong magbabalatan dahil nalaga na, compare sa ilaw pa ito. I-smash na natin yung mga patatas gamit ang tinidor kung wala rin kayong mga potato smasher. Lagyan ng salt and pepper. Gumamit tayo ng measuring spoon para mas madaling mabilog at same sizes yung magagawa nating potato balls. Ipaloob ang keso sa potato ball. Then, i-roll sa itlog at breadcrumbs. That's it for this vlog. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell for updates and more videos.